afternoon. Okay naman. Mabuti po, Rene. Very good, very good. Now, kwento naman niyo ako. Ito ba 29 años na itong na-arrest ko rin yun na ulahan daw ng high na uli ang mga highway sa marijuana. Pagkakasya na pa rin daw kayo sa mga parang araw. Ito ko ba yan? Ito ko ba yung pusher ng marijuana? Marijuana kung gumagamit sa mga Rene, ito pong insidente nangyari noong February 18. That was Tuesday. At tama po kayo itong mga ating na ulit suspect ay naharap po sa mga pating-pating na kaso dahil unang-una nitong February 18, kung alas 9:20 Mauubos ang mga tao dito kapag nagbukas yung Don Jose. dito po sa EDSA flyover ng Ortigas northbound. And dito po nung isa po ay at ang complainant ay nagpaharap, they have this confrontation. Ito po yung suspect ay nagpakilalang pulis. At siya po ay nakasuot ng PNP athletic uniform, yung upper garment namin na blue. At Matcha si Bibi. dun sa kanilang confrontation, dumating naman po itong MMDA na enforcer at doon, napagkasunduan nila, nag-usap na para po sa pagpaayos ay i-report Tama na. Iubos mo na sa anak ko. traffic sector 3. Ayoko na. Doon sa bandang, ito po yung sa City Garcia, sa ilalim ng Aurora Boulevard flyover. However, nung papunta na sila doon, sumakay itong traffic enforcer sa sasakyan, dahil sumakay sa sector 3. And instead na pupunta sila doon, hindi po ito tumuloy doon at iba po ang tinakot na direksyon at according to sa witness, sa report ay lalo niya pang binilisan yung kanyang pagmamaneho. At doon natapos na itong enforcer, kaya nung nakapaghanap siya ng pagkakataon ay tumalon daw ito sa tumalon po siya sa sasakyan itong suspect. At yun, tuluyan na itong sumaksak itong suspect. At sila po itong enforcer at yung isang agreed party ay tumuloy dito sa sector 3 para po i-report. In other words, And hindi talaga pulis ito. Nagpapakilala lang. yes, tama po kayo Marine, Init-init kinaro. sa member ng Philippine Office. In other words, para medyo malapit nung itatawag ko sa kanila, isa siyang foolish. Foolish. Foolish po ito, hindi police. Foolish. Yes po. Eh, lupo-lupo pala ito. Aha. Na-check from na background check nyo ba ito kung ano ba yung pagkatao talaga? Sabay matagal lang inform sa drug free. So, hindi po, based dito sa ating verification sa ating mga system, ay hindi po sa na-involve at wala po siyang record. Aha. Okay. Wala po siyang previous record. Pero bakit na hulihan? Aalahin daw niya yung high grade na marijuana. Base po dito sa report na ilimite at dun din sa mga video na footage na sinabmit ng ating mga witness, nakitaan naman na gamit na itong base na ito during dun sa hospital na sa barangay. Kaya po siya na-apprehend dahil yung araw na yun ay tumawag po itong official ng LTO sa Ay, namigita ng gamot ni Arabella. Ha? na may babae nagsusundog na may babaeng Nakita mo yung original na reseta ni Arabella? At ang yung barangay official at isang nilang mga tanod at ito po ay Hindi pa. pinuntahan just to pacify and of course para mabigyan na rin ng assistance. Kaya dinala siya sa barangay hall ng barangay San Roque. Pero nung siya po ay dinala doon, instead po na ma-pacify siya para lalo pa po siyang nagagalit. Wala po siya doon. May mga sinira po siyang mga gamit at nanampal, nagpura at nagbabasa doon sa mga tao sa barangay. Kasama itong mga OJT na nandoon sa barangay.
Another one Kaya pa. nung time na yun, Okay, go ahead. yung din nakikita na ginagamit niya yung ano. Ay, hindi kami niya, ano, Saragosa. So, Sino? Gamit ng pulot. malamang user Sino ito yan? ng cause ng marijuana, high grade na marijuana. Oo nga ha. Yan po ang lumalabas Aga eh. sa ating report. Kaya tanong ka, ano, kaya utak niya ay mukhang hindi pang normal, di ba? Nakikita naman po natin yung sa video na binigay na isinabit din ng ating mga investigator na gano'n yung naging resulta sa kanya. So, she was unruly, nagwawala at mailit ang dulo. So, yun po. Kaya na-alarman na yung barangay. Tumawag na po ng yung ating personnel ng Cubao Police Station. Pinuntahan na po doon at doon, upon Thursday, nakitaan po ito ng mga yun, na-confiscate in her possession. Ito po yung base na suspected na ano siya, cannabis flower oil at saka yung food marijuana na sa kanya in her possession. Nasaan ako siya ngayon? Nahuli niyo, inaresto na. Yes sir, siya po ay nasa custody na po ng Cubao Police Station. In fact, siya din po ay na-impress dito din sa kasong sa reklamo na inuhain sa kanya na yung liquor paper of authority na na-inquire na rin po ng Input Police Station dahil ang area na yun ay nasa cover po, nasa jurisdiction ng Input Police Station. At itong sa Cubao, sa incident na medyo ito, answer, siya po ay nahuli din, siya po ay may nangharap din na reklamo dito din sa Cubao Police Station. So, yung mga reklamo, mga complaints against her, ito po nga po yung justification, grave threat, direct assault, at itong violation of RA 9165 na tinatawag ng Comprehensive Dangerous Act of 2000. Another So, one. ngayon po ay na-express at in fact po, narinig na lumabas na po yung resolution Apo? ng ating city prosecutor office. Pahinga ka muna, Ming. At Mamaya tayo pupunta yung takipsil. yes po, dito po sa mga kasong just dictation, grave threat at direct assault ay may mga kakulang date, may mga corresponding amount po na na-recommend ng ating prosecutor. But dito po sa violation of Section 11 ng RA 9165, it was recommended Grabe, traffic ko. there's no bail dito po sa Very good. ihaing complaint against her. Medyo masama na ang takbo ng isip nito eh. Palagi nilang nare-reklamo. Eh, pagkakaroon eh, huwag mo lang. Ay, mabuti pang nakakulong para matahimik na siya mismo. Anyway, so, na-check nyo na ba kung taga saan dito? Ayun, family background ba? May asawa na, may kapatid, magulang taga saan siya? At ano ba talaga ang buhay nito? It wasn't submitted in, it wasn't stated there na sa I-merit. Siya po ay taga-Tarlac. Okay. So, yun po yung kanyang place of residence at dito lamang po siya nagtatrabaho somewhere in Quezon City. May trabaho siya? Yes po. Actually, she is a business development manager. Oh, okay. But anyway, madam, pero with that, ma'am, kami pinagpapasalamat po sa inyo sa inyong pagbibigay ng pagkakataon sa aming Tuntok na mga buhang. kwentuhan, mga kahuntahan sa radyo. With that, kami po nagpapasalamat. Ang aming sagot sa tanong. Maraming salamat din po, Marine, at Ay, napak tayo mamaya tayo pupunta doon dali. Ano natin yung prosesyon. Prosesyon ng piyesta. Development manager, trabaho. Pero bakit nasa sa mga ganito? Parang nakakatamad. Baka hindi pa rin alam. Baka hindi pa rin pinagpapatrabaho. Wala ko ba eh. Ganun. Ayaw ko sa parang bakit? Bakit sa'yo?
gusto mo muna ka na? Siya. Ilang araw? LTO at Paranaque PNP ang reklamo at nag-umpisa na rin mag-ikot ang mga security guard na maaaring makapagkumpuna ng mga pasero na biktima ng mga abusado taxi driver. Sa lahat po ng nakikinig sa atin, dahil na Napakainit kasi nun. dapat po natin dapat patas. Dapat ay tayo po'y pareha. Okay, eh, sabi nga ng tatay ko na maliit pa kami. Eh, di mawala sa isip ko yung kanya sinabi. Andoy, Babaunin ko yung ano. sabi lang, kana. Tandaan nyo to. Huwag. Napakagandang balan. Amin po. Pero may dinukong sa dulo. Pero po, meron po pala. Huwag kang manlalama. Sirene Santa Cruz at ang Big Time Balita. Dito lamang sa Super Radio DZWD. Which is very true. Yung sinasabi kong dapat ipatas at pareha. Abay, kung ayaw mo manlamang, abay dapat naman huwag ka rin magpapalamang. Yun ang patas na lamang. Hindi naman yung nasa isip ko lang ay manlamang ng manlamang. Ayaw ka naman magpapalamang. Mga taxi driver, kumatas ho kayo. Bago kayo matadaya, eh marami pa rin ho hanggang sa ngayon ang uubod ng pagkataas ng bakat ng taxi. Kabisado po ho yan. Totoo po. Abay, tanongin niyo ang sarili niyo, yung mga nakikinig sa akin. Ang mabuting gawa, okay? Hindi lagi kong paalala. Ang mabuting gawa ay may naghihintay na gantimpala. Subalit, ang masamang gawa ay nakabang nagaba. Saka daw na to. Diba? Ang mabuting gawa ay naghihintay na gantimpala. Subalit ang masama ay Wala, 5 na pala. 4 na pala. So yung mga taxi driver,